That night, nung kausap ko siya, sinabi niya, Brother Jun, may hawak akong kutsilyo ngayong gabi. Pagkatapos ng kwentuhan natin, sinasabi ko lang sa iyo ang dahilan kung bakit gagawin ko ito. Pagkatapos ng kwentuhan natin, sasaksakin ko ang aking mga anak at magpapakamatay din ako. Wow. Sabi ko, paano ko i-handle to? So, ano ang priority mo? I would write a book. Baka nakagawa ako ng nobela, ano? Maraming nagsasabi sa akin, gumawa ka ng libro para mabasa ng tao. There are a lot of stories that are memorable. May isang... Gusto mong kwento ko? Sure po. I'm sure marami po ma-inspire sa atin dyan. Here is one, pero hindi ito religious. The story is not religious, but it's worth listening to. Yeah. It was an ordinary day in the program, siguro mga bandang 11 o'clock in the evening. Pagdating ko sa station, sinabi sa akin ng PA ko, sabi niya, Sir, meron ditong babae na kaninang hapon pa tumawag, gusto ko raw makausap. Sabi ko, during the program, sabi niya, sige, maghintay siya, tatawag daw siya mamaya. The girl, nalimutan ko ng pangalan, was from Marikina at siya ay empleyado ng Department of Education. Ang kanyang asawa ay call center agent. Meron silang 2 anak. And that night, tumawag sa akin itong babaeng to. At tinanong niya sa akin, sabi niya, Brother Jun, kasalanan ba kung sa gitna ng malalim na problema ng aming pamilya ay tapusin ko ang lahat? Sabi ko, anong ibig mo sabihin tapusin ang lahat? May hawak akong kutsilyo ngayon, sabi niya. At ngayong gabi ay papatayin ko yung 2 anak ko. Wow. At pagkatapos magpapakamatay ako. Gosh. Sabi niya, para matapos ang problema. I don't know, kung ikaw ang anchor at kausap niya, anong gagawin mo? Paano mo mapipigil ang isang napakalaking krimen, parricide, pagkakasala na gagawin ng isang ina? At bakit niya ginagawa ito? Now, the story behind it is, ang kanyang asawa na call center agent ay nalulong sa e-games. Yung e-games, yung electronic gambling, di ba? Sugal-sugal. Very ano niyan ngayon. Oo, naging addicted siya doon that lahat ng sweldo niya, naibabayad na lamang niya doon sa pagkakautang niya sa pagsusugal niya. Meron silang 2 anak. And that day, I want you to listen carefully to the story. That day, yung nanay ay bago pumasok sa kanyang opisina, ay pinapunta ang kanyang mga anak sa eskwelahan para elementarya, para pumasok. Pero hindi nakakain ng almusal, walang baon na pera, kasi wala silang pera, walang baon na pagkain. Isa sa mga anak niya ay mataas ang lagnat, no? May fever. Pero pumasok pa rin. And then, pumasok siya sa opisina niya. And pagdating ng hapon, tinawagan siya ng eskwelahan at sinabi na yung kanyang anak ay mataas ang lagnat. So, umuwi siya. Anong gagawin mo kung ikaw ang isang magulang, ang anak mo ay maghapon sa eskwelahan, walang kinain, mataas ang lagnat, walang baon? Pagdating mo sa bahay, wala ka rin pagkain, hindi ka makabili ng gamot dahil walang binigay na sweldo ang asawa mo dahil nalulong sa e-games. And that was too much for her. And she wanted to end everything that night. Wow. Bakit siya pinahihirapan ng Diyos
Gaano ba siya naging kasama at pinaparusahan siya ng Diyos? Pati ang kanyang mga anak ay nadadamay. So these are the questions that she asked herself na hindi niya masagot at ang tanging solusyon, tapusin ang problema. That night, nung kausap ko siya, sinabi niya, Brother Jun, may hawak akong kutsilyo ngayong gabi. Pagkatapos ng kwentuhan natin, sinasabi ko lang sa iyo ang dahilan kung bakit gagawin ko ito. Pagkatapos ng kwentuhan natin, sasaksakin ko ang aking mga anak at magpapakamatay din ako. Wow. Sabi ko, paano ko i-handle to? So, ano ang priority mo? Priority mo ba dito? Ikwento sa kanya, naku, malaking kasalanan sa Diyos yan, mapupunta ka sa impyerno pag ginawa mo yan. Yun ba ang priority? O hindi ko makapagsisimba, it's a mortal sin, yun ba ang priority natin? Or kailangang baguhin natin ang takbo ng kanyang kaisipan? Alisin natin doon sa Suicidal. niya. Right. So sabi ko, nabanggit mo kanina, yung anak mo ay may fever? Sabi niya, opo. Ngayon po, nagdudugo yung gilagid ng bata. Kumain na ba kayo? Hindi pa po kami kumakain, sabi niya. Ano pang purpose ng pagkain namin ngayon kung papatayin ko rin sila? May logic, ano? Nagdudugo daw ang gums, ang gilagid ng bata. So, I concentrated on that. Sabi ko, gusto mo bang tulungan kita? Alam ko ang nanay, ang mga magulang, ang gusto niyan kabutihan, kaligtasan para sa mga anak. Tutulungan kita. Wala po akong pambili ng gamot. Huwag kang mamroblema sa gamot. Ipadadala ko ang anak mo sa ospital. Ako magbabayad sa ospital kung may babayaran. At ngayong gabi, gusto ko lang tandaan mo at isipin mo, ngayong gabi, makakausap mo at makikita mo ang Diyos. Wow. Sabi niya, hindi ako sinasagot ng Diyos sa dami ng aking panalangin sa Kanya. Hindi ako sinasagot ng Diyos, kaya gagawin ko ito. Sabi ko, ipapangako ko sa iyo, makakausap mo at makikita mo ang Diyos ngayong gabi. Pumayag ka lang na ipagamot ko ang anak mo. Para sa isang ina na may karamdaman ng anak at walang pambili ng gamot, napaka-tempting yung offer na ipagagamot ang anak niya ng walang babayaran. Tama. So, ang ginawa ko, nakipag-usap ako sa aking producer at inutusan ko ang aking Radio Patrol reporter, si Eric Dastas. Pinakuha ko ang address, pinatakbo ko immediately sa Marikina para harapin yung mag-ina. And habang ginagawa namin yon, I communicated with the Department of Health, yung kaibigan ko, parang kapatid ko na, si Dr. Elmer Punzalan. Dati siyang Assistant Secretary ng Department of Health. And he promised me, tutulungan natin na mag-ina. So that night, nakita ni Eric Dastas yung Radio Patrol reporter namin ng bahay. Immediately, isinakay niya sa mobile, yung mobile patrol, yung mag-ina, at itinakbo niya sa Quirino Labor Hospital. Alam mo yan, sa Quezon City? Quirino Labor. So, tinakbo namin doon and along the way, nagpo-programa ako. Sabi ko sa mga taxi drivers, baka may mga drivers at alam kong maraming drivers ng taxi na nakikinig sa programa natin. Gusto kong gawin yung isang bagay. Gusto kong maging larawan kayo ng Diyos ngayong gabi. Puntahan nyo sa Quirino Labor Hospital. Hanapin nyo ang pangalan nitong pasyente. Magdala kayo ng biskwit, saging, gatas. Meron kayong 20 pesos. Ibigay nyo yung 20 pesos. Puntahan nyo, sabihin nyo sa mga security doon, pinapunta kayo ni Dr. Love, ni Brother Jun, para magbigay ng tulong dito sa mag-inang ito. Naunang dumating ang mga taxi drivers. Napuno ang kahabaan ng karsada at ang gate papasok sa Quirino Labor Hospital. Hindi makadaan ang aming mobile kasi puno na, andun ang mga taxi drivers.
And almost all taxi drivers I thought was listening to the program that night. Kumikilos ang kamay ng Diyos. So naipasok namin yung bata and binigyan namin ng special na atensyon ang mag-ina. Private room ang binigay namin sa kanya at binigyan ng immediate medical assistance ng bata. The children were declared safe and that night, walang tigil ang pagdating ng mga taxi drivers, tricycle drivers, nagdala ng biskwit, ng gatas, ng pera, 20 pesos, 50 pesos, 10 pesos, naipon yun. And kinausap ko yung nanay. Nagpapasalamat siya sa akin. Sabi ko, wala akong nagawa sa iyo. Huwag akong pasalamatan mo. Ngayong gabi, tatanungin kita. Nakita mo ba ang Diyos at nakausap mo ba ang Diyos ngayong gabi? Sapagkat nagpunta ang Diyos dyan sa Quirino Labor Hospital para bigyan ka ng tulong para tugunin ang lahat ng mga katanungan mo na hindi mo nakukuha ang sagot. Nandiyan ang Diyos ngayong gabi sa katauhan ng mga taxi drivers, ng mga kapwa mo mahirap. Nandiyan para tumulong at magbigay sa iyo. Alam mo, umiiyak siya, no? And she realized that nalimutan pala niya ang Diyos. So ito isang magandang araw sa atin. I cannot recall anymore the name of the mother. You know, pag gumawa ka ng mabuti, sabi ng nanay ko, kalimutan mo na. Pagpasa Diyos mo. Huwag mo nang, mahala ng Diyos dyan. So hindi ko na matandaan ko anong pangalan nung nanay. But marami sa atin ang katulad niya. Tawagin na lang natin siya sa pangalang, Nenita, maybe, or Angelita. Tawagin natin siya sa pangalang Angelita. Marami sa atin ang katulad ni Angelita na dasal ng dasal. Naglalakad ng paluhod sa simbahan ng Quiapo. Naglalakad ng paluhod sa Baclara. Nagnunovina. Nagro-rosaryo. Lahat ng novena ginagawa. Pero hindi natutugon ng Diyos ang kanilang panalangin. Why is it so? Anong sagot? Itong sagot. Sapagkat wala silang personal na relasyon sa Diyos. Ang Diyos para sa kanila ay parang si Genie. Alam mo si Genie? Yes, yes. Kikis-kis lang. Kikis-kis mo lang doon sa, sa lampara. Lalabas si Genie, you have 3 wishes. Bibigay ko sa iyo ang 3 wishes mo. Ganyan ang Diyos sa kanila. Kanilang kilala lamang ang Diyos kapag may pangangailangan. And they expect that God will give them everything they asked for because God, to them, is a genie. What is important here? Ang mahalaga dito ay bumuo tayo ng isang magandang relasyon sa Diyos na parang kaibigan mo siya. Kilala mo siya. Alam mo ang kakayanan niya. At alam ng Diyos kung sino ka at alam niya ang kakayanan mo. Alam niya ang kahinaan mo. Kung buo ang inyong relasyon sa isa't isa, mas magandang makipag-usap sa Kanya. At asahan mong sa kabutihan ng Kanyang puso, kung makabubuti sa iyong kaluluwa, ipagkakaloob niya. Pero kung kilala mo lang siya, pag may kailangan ka, sige nga, lumapit ka nga kay Brother Jun. Kung hindi naman tayo magkaibigan, bigla kang uutang sa akin ng 500 pesos. Correct. Mo ba? Bigyan kita ng 500. 100 lang ibigay ko sa'yo. Tama. So, kailangan natin ng isang magandang relasyon sa Diyos. To know Him more. And how do we do that? Read the Bible. Listen to the gospel. That's how we know God. Grabe. Napakaganda nung binahagi mo, bro. Nakakaiyak yung experience na yun. And grabe, di ko ma-imagine yung emotional state mo ng mga panahon na yun nangyayari. Oo, talaga.
After the program, I thought it was very successful. I was able to bring God to people and maybe ask God to manifest Himself and His Yeah. great love to mankind. Pagkatapos ko, hindi ako makapag-drive pauwi ng bahay. It took me about 30 minutes at doon lang ako sa loob ng kotse. Nangangatog yung tuhod ko. Hindi ako makapag-drive. Parang nakalutang ako. Hindi ko alam. But maybe that gave me enough time to reflect on what happened. Parang nangyari doon sa multiplication loaves, no? Yeah, totoo yan. And it's still happening now. People think that multiplication of the bread happened only 2,000 years ago. Correct. Hanggang ngayon, nangyayari po yan. Ang sabi doon sa multiplication of the bread, walang miracle doon. It was not a miracle. And this is what I tell my pilgrims. You know, every year for 14 years, ang inyong abanglingkod ay nagpipilgrimage sa Holy Land kasama ang mga Pilipinong pilgrims. At pag dumadating kami doon sa area na yon kung saan naganap ang multiplication of the bread, ay pinaliliwanag ko sa tao, there was no miracle. Walang miracle doon. Ano ang miracle? Walang miracle na ginawa si Jesus. Ang miracle ay galing doon sa bata na nagbahagi ng 2 isda at ng 4 na o 5 tinapay. Kung hindi ibinahagi, kung hindi siya nag-share, walang miracle na mangyayari. Di ba? Correct. Nag-share voluntarily. He opened his heart and his being para sa ibang tao. Yung natitira niyang pagkain, hindi niya itinago para sa kanya. Pagkos, itinagkaloob niya at nandoon ang miracle. Doon humugot ang Panginoon ng miracle na gagawin niya. But the miracle started in the heart of this poor child who shared the 2 fish and 5 or 4 loaves of bread. Yeah. Hello mga ka-faith, Brother Adrian Milag here, and today I want to promote the devotion to Our Lady of the End Times. Kung di ka familiar sa Our Lady of the End Times, this was painted by Brother Edsol Celestial. Brother Edsol C. Celestial was inspired to paint a portrait of Mary that combines the 7 popular titles of Mary, namely the Immaculate Conception, Our Lady of Mount Carmel, Our Lady of the Holy Rosary, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Miraculous Medal, the Immaculate Heart of Mary, Mary Help of Christians. Good news, itong painting na to, the devotion to Our Lady of the End Times, mismo yung painting and the prayer, meron po itong imprimatur by Bishop Geraldo Alminanza. Okay, so if you want to avail this canvas print of the Our Lady of the End Times, ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to. Okay, so thank you and God bless. Thank you for watching this video. I hope na na-bless at na-inspire ka dito sa aking vlog. Make sure na i-like mo at mag-comment ka sa baba ng video na to at mag-subscribe ka sa aking YouTube channel para lagi kang updated sa mga bagong vlog na gagawin ko. At huwag mo din kakalimutan na i-like ang aking page. So this been Adrian Milag, encouraging you to live your life to the fullest. God bless you more abundantly.